So, hi guys! Welcome to Pinay Niskishi here na nasa Istanbul. Ayan, sorry sa ating mga background. So, yung ano yan, pang-spray ni Leo, nandiyan, nakakalat. So, our vlog for today, ayan, pa-English-English na naman si Inday. So, mag-unboxing tayo sa ating order na dumating na ang ating hair dryer. Actually, pinadeliver ko siya sa address nila, Mami Milay. So, Mami Milay Kitchen, thank you so much. At pumayag ka na doon ko ito i-deliver sa bahay nyo. Ay, hindi pala bahay, restaurant, sa sushi restaurant ni Mami Milay. Ayan. So, subscribe sa channel ni Mami Milay. Kasi, ayan. At support din sa channel ni Mami Milay Kitchen. Masasarap ang kanyang mga luto, guys. So, actually, di ko pa alam kung ito ba talagang sa akin. Pero, ngayon ko lang siya nakita. Power Tech. Ayan. Hair dryer po siya. Na-order ko siya sa trendyol. Ayan. Trendyol dito sa Turkey is yung legit siya na makapag-order ka ng mga gadgets, damit, mga ganyan. Ayan, damit. Bisaya, manggod. Uy. Ayan. So, mura siya. So, instead na bibili ako sa mall or sa media market, mas mura kasi sa online. So, nakuha ko siya ng ano? Nagbablog. May nanggugulo, guys. Leo yung pangit. Wait! I'm doing vlog, Leo. Makulit siya. Gusto niya kasing attention. Gusto niya ng kamot. Ayan. So, buksan natin. Aray ko! Binili ko to. In-order ko to para kay Leo. Kasi, yung hair dryer ko, maliit siya. Pag inano ko siya, pinapaliguan, matagal matuyo yung buhok niya. So, ito kasi, malaki. So, titingnan natin kung ito ba talaga yung aking nagustuhan. Kasi, same sa hotel namin, ganito din yung brand. Tas, malaki siya, turbo. So, pang professional na hair dryer. Ayan, buksan natin. Hanap muna tayo ng gunting. Nakahanap na tayo ng gunting. So, nakapangalan yung address sa asawa ni Mami Milay. Tapos, pumunta ako dun sa bahay, sa restaurant ng nila Mami Milay. Wala si Mami kasi may sakit po si Mami. Kasi nag-change na ang weather dito. Malamig na. Leo, masugatan ka talaga. Chismoso to eh. Makulit eh. Are you makulit? Is this for you? Is this yours? Really? Is this yours? Tignan mo naman yan siya. Sige na nga, sali kita sa vlog. Is this yours, Leo? Ha? Ayan. Kala niya pagkain. Para sa kanya kasi lahat pagkain. So, ayan. Power Tech. Ayan, yun yung Turbo Professional Hair Dryer. Okay. Wihey! Yoo-hoo! Ayan na. Look at that one, Leo, yeah? Turbo Professional. Ayan, so ito na yun. Nakuha ko lang siya ng, instead na bibili ako tag 200, 300, nakuha ko lang siya ng 99 tele. Mga around, nasa 900 pesos. Ganun ang price. Yehoo! Sabi nila kasi, pag order ka daw sa online, pag may sira, matagal, ibabalik mo pa. So, ayan. So, ito na yun, guys. So, may tatlong button siya sa para mainit. 1, 2. Ayan. Tapos, ito yung power. So, ita-try natin. Baka hindi gagana. Is this yours, Leo? Tapos, pag lilinisan siya, guys, dito, bubuksan mo lang siya dito. Ikot mo na siyang ganyan. Tapos, matatanggal na siya. Wait lang. Tayo matanggal. So, yun na yun. Kasi ganito din yung sa kay Bunso, yung sa bahay. Bakit may ganyan siya? Parang microphone. Okay. Pare ko.
Meron siyang ganyan. Wee! Leo! So, yan lang ang laman. At yan yung menu niya. Na naka-Turkish, di natin paintindihan. So, check natin. Tatry natin. So, sinaksak na natin. Takot si Leo. Gumana siya, guys. Yun yung pinakamainit. Ay, pwede siyang tanggalin. Check ko. Yun yung malamig. Hey, so happy with my new hair dryer. Ayan, PowerTech. By PowerTech. Ayan. So, 250 volt din siya. Hala, guys, yung dibdib natin. Sorry dyan. I'm so happy meron akong bago. Yay! Leo, you can take shower every day? You like? And so, thank you so much. So, ito yung ano, may heat adjustment siya na knob, speed adjustment din, mayroong quality ng ano, blower head, ayan. So, to 20 to 30 volt, ayan. Yun lang. So, that's it for today's vlog. Ang ating unboxing sa ating bagong PowerTech na hair dryer. Ayan. So, thank you for watching and don't forget to subscribe if you're new to my channel. At actually, meron din akong TikTok kaso si Bentong nagagalit sa TikTok ko. So, hindi ko siya masyadong mai-promote kasi ayoko siyang i-delete para lagi ako mag-upload kasi nakakatulong tanggal stress kasi sa TikTok. Parang kahit hindi tayo marunong sumayaw, go pa rin. Gumagalaw ang camera kasi yung chismoso nasa likod. Yan. Inaamoy niya yung ano. Yung camera. Bye! Keep safe everyone!